knows lahat personal, lahat ng happiness, lahat ng trials. We are very open to each other. Kaya, under denial pa ako. I cannot accept na iiwan na ako ng anak ko who have been so supportive, who have been so, siguro misinterpreted siya ng iba. Kasi you might see her very, very minsan snobbish. But for me, she's the best partner, my daughter, my best friend. But I know very much what's in her heart. Alam ko na, di ba pag tayo mga nanay, yung tayo mga anak natin. Kung ano yung saya nila, yun ang magiging saya natin. Kung ano yung magiging lungkot nila, yun ang lungkot natin. And I'm very sure, itong decision niya na ito, pinag-isipan niya. Alam ko, hindi naman niya ako gustong iwan sa same class na nag-isa. I know what's in her heart. Pero kailangan niya iwan ako. Hopefully, magkasama na siya. Pero, hindi na siya mag-asawa. Joy, rest assured, we will never forget you. I will never, never forget you. And all the moments, all the time na magkasama tayo, lahat ng sulok ng opisina ko, you will be there always. At hindi ko yung makakalimutan. Pero don't worry, hindi ako malulungkot para doon kasi alam ko, you will be going to a better way. And remember this, I will be missing you, and I love you so much. Kita niya, kasi yung
thank you for being my co-worker. Naging estudyante kita, naging kapamilya kita, kapuso. Kapatid. Ako. Wala ko naman nasalis. Kasi kaya nakikita ko, hindi pang man-bear. Gana niya, kaya naman ko, hindi yung ako. Magyari kami naman kanta. Balik kayo po mga ano ka, kay Mobrano. And ako yung po ngayon sa sabi kaya ayun. I thank you for the joys I encounter with you as my co-workers. Agad pa rin ako ngayon masyadong close ka na ako. Indirectly ka kayo balo. You have been a part of me. At ano pa siguro nung sinabi ko ng joy ang kapuso ko. Dati, co-teachers kaya ako. Thank you for nagba. Hindi madali yung alam mo maalis siya. Kaya masasayo yung sarili ko. Talo lahat. Alam natin na agad kung we have obtained bundle with one another. Hindi madali sa atin yung ang isa aalis. Ako po alis, sige, karin may po teacher, ako may panang damo ko na. Paano ko mula po yung isang may ko na. Talagang every March ko ang high. Natulang po ka namin ang mga tao. Makuka, mag-stay ka. It's because alam ko katama kitang malalakban. Eh, kung ko rin tayo. So, ako enjoy. Hanggang ko enjoy. Hanggang ko mama ko pa. Bago ko, mas kailangan ka ng pamilya. Bago ko, kung medyo masaya ka kayo, bago ko mas maging masaya ka kayo. So, masaya na kayo, siguro ka niyan mas tawag-tawag na ulo, mas dawag. I love you. Isa pang sidekick at katumayo, Nurse Joy. Excuse me namin, karayang converts pa alam ko, si Trapper po. Ano po? Ito lang masasabi. Close na close po kami dito. Ano sa pangalan? Hikayi po. Kakain na kakain kasi na init. Teka, ikaw ba yan?
ipag-share ka mo. Anyway, kitaya ko naman yung bagay yung malapit niya mo. Alam mo mga kaliwan, magpapagkakot na kayo, madali pa ako. Pero, open na pa rin yung bagay yung malapit niya mo anytime. Pero customers ko, sorry. Hindi na tayo mag-hard time kasi alanak school. Punta lang yung palilong ka kayo. Pwede kayo makaluman doon ng USB. USB na, yung dami ko. Ito po yung kaya mo sulit ka na akong sir. Pati bale, open yan bukas na kali ka na akong produkto.